So, pak! Ayan mga ka-idol. Hey, what's up yo mga ka-idol? So, this video, manguha tag bayabas diri sa Kalibunan mga ka-idol. So, hahanap tayo ng mga puno ng bayabas para po tayo makakuha ng bunga. So, tara, let's go. Ayan po. At merong, kita nyo bang bunga? Ayan po mga ka-idol. Oh. Meron po siyang bunga. So, kunin natin, pitasin natin mga ka-idol. Ala. Ayan po mga ka-idol, kita nyo mga ka-idol. So, pitasin natin. So, wala tayong dalang sidla ng bunga. So, bitbitin na lang natin mga ka-idol. So, hanap pa tayo ng iba kasi isa lang. Tapos may ano pa, may kagat pa ng basta yun. So, hanap pa tayo ng iba mga ka-idol. Ayan. Ayan po, may puno pa mga ka-idol. So, tingnan natin. Ayan, may swerte mga ka-idol. Mayroong malaki na bunga. Ito po mga ka-idol. Ayan. Ayan. At mayroon pang mas malaki. Ito. Ayan mga ka-idol. Kita naman. At hinog. Kasi na natin, hindi tayo palililigol pa kasi masarap sa anuhan ng asin. Ayan po. So, kunin natin. Ayan po mga ka-idol. Kuha na natin. Napitas na natin ang bayabas. Kuha pa tayo ng iba kasi dami to. Ayan po. Hindi ko na mahawakan. So, lagay muna natin sa sa baba yung dalang bayabas na rin at wala na natin mamaya. Huhugasan ng tubig. So, dyan lang muna. So, kukuha pa tayo ng iba para po tayo makakuha pa ng mas marami. So, iiwan natin to dito mga ka-idol. Tapos, kunin natin mamaya. So, tara. Tuloy po tayo sa doon banda. Ayan, walang bunga. So, dito, hindi natin alam kung meron bang bunga o baka may ahas dito. Takot pala tayo sa ahas mga ka-idol. Ayan. So, anuhin natin dito sa baba. Parang meron. Meron siya bunga mga ka-idol pero hilaw. Ayan. Ayan po. Meron po tayong nakikita mga ka-idol. Ayan. Parang pitasin na natin to kasi parang hinog eh. Hinog ba to? Ayan mga ka-idol. So, pitasin natin. Lagyan natin ng bitbitan. Ang tigas. Ay, hindi natin kaya. So, ayan. Pitasin na lang natin mga ka-idol. Ayan, nakuha na natin. So, ayan mga ka-idol. Napitas ko na ang dalawang bayabas. So, hanap pa tayo ng iba. Mga ka-idol, dyan banda meron pa tayong nakikita ang mga puno ng bayabas. Pero, parang may ahas. Hindi natin alam kung meron ba o wala o baka walang bunga. So, sa iba na lang tayo maghanap. Baka dyan banda baka merong puno ng bayabas. So, dito muna to mga ka-idol. Iwan muna natin. So, tuloy tayo sa ibang Ay, ayan. May isa po mga ka-idol. May isang hinog. Ayan. Ayan. So, kunin natin. Ayan po mga ka-idol. Hanap pa tayo ng ibang bayabas. Ayan po. So, flex ko lang sa inyo mga ka-idol noon. Dati na gumagawa pa ako ng mga long videos ko. So, dito ako gumagawa noon. Tas ako lang mag-isa. So, ang ganda dito mga ka-idol kasi may dyan sa kabila dyan banda kasi may kagubatan na maganda na kuhaan ng video at pictures. Ayan po mga ka-idol. Yan po, ito po ang lugar namin dito sa Negros Oriental. Dito po sa amin sa Pamplona. So, ayan mga ka-idol. So, tara. Maghanap tayo ulit ng bayabas na may bunga, na may hinog. Ayan po, meron po akong nakikita. Ayan po mga ka-idol. Oh. Meron po tayong hinog. Ayan. Isa, dalawa. Dalawa pero maliliit mga ka-idol. Pero okay lang yan mga ka-idol. Ayan, parang wala na. Parang wala na mga ka-idol. So, ayan, napitas na natin ang dalawang bayabas. So, hanap pa tayo ng iba. Dandahan lang tayo dito. Baka may matuklaw tayo ng ahas. Ayan po mga ka-idol. So, bitbitin na lang natin kasi dalawa lang eh.
Ayan. Mga ka-idol, parang puno. Ala, ayan ang malaki. May nakikita pa kong malaki mga ka-idol. Kaso, nasa gitna ng mga damuhan. Hindi ko ata kaya yan puntahan kasi ano. Ang grabe yung mga ano niya, mga damo. Baka may ahas na nakabantay, patay tayo niyan. So, wala tayong ibang nakikita. Ay, merong isa dito mga ka-idol. Meron pa kong nasilip na isa na hinog pa. Ayan mga ka-idol, pitasin na natin. So, dito tayo. Ayan, may isa. Ayan mga ka-idol. Isa pa. Ayan po, madami-dami na mga ka-idol kasi meron dun sa taas banda na iniwan natin. Ay, natuwan pala. Meron palang 3 na hinog. Ayan po. Kunin na natin mga ka-idol kasi sayang to eh. Masisira lang to pag hindi kunin eh. So, ayan. Ayan mga ka-idol, parang wala na dito. So, ikutin natin to. Dito kasi may nakita tayo dyan. Diyan banda kayo na malaki. So, puntahan na natin. Tara. Ayan. Dami na mga ka-idol oh. Ayan oh. Iwan natin doon. Tara. Iwan natin sana sa dito na iniwanan natin kanina. Ayan. Madami-dami na mga ka-idol. Ay, kabayo. So, puntahan natin yung malaking bayabas. Malaking bunga. So, tara. Tabi-tabi. Ayan po. Ay, nasangit. Ingat lang po tayo mga ka-idol. Baka matuklaw tayo ng ahas. Tabi po. Sana ba yung banda? Diyan po banda nakikita ko kanina mga ka-idol. Malaking bayabas. I hope walang ahas dito. Takot ako sa ahas mga ka-ala. Ayan. Ay. Meron pong isang hinog na maliit mga ka-idol. Ayan. Wow. So, pitasin na natin. Ayan mga ka-idol. Oh. Wow. Sana kaya yun mga ka-idol. Malaki pa naman yun. Ayan. Nakita nyo mga ka-idol? Meron isang bunga. Ayan po. Ayan. So, maya natin, pitasin natin mamaya yan. Hanapin pa natin yung nakikita natin na malaki kanina. Mas malaki pa. Ayan mga ka-idol. Nakita ko na. Ayan mga ka-idol. Ang hirap. Mga ka-idol. Sana ba yun? Biglang nawala ah. Ayan. Ayan. Malaki siya mga ka-idol. Ayan. So, ang hirap pitasin kasi masyadong mataas. Ayan. So, hanap tayo ng ibang daanan. Makuha natin yung malaking bayabas mga ka-idol. So tara, hanapin ng ibang daan. So silip-silip muna tayo, baka may ahas. Patay tayo nito mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Meron pang iba oh. Ayan. Dami palang bayabas dito mga ka-idol oh. Kunin natin yung isa kasi ilaw pa yung iba. Ayan mga ka-idol oh. Merong 2. So, pitasin na natin lahat para ano na. So, ayan mga ka-idol. Ay, nasangit. Ayan mga ka-idol. Meron tayong nakuha na bayabas. So, maya, kainin natin to. I-ano natin to ng asin. Ayan po. Ayan, nakita ko na ang malaking bayabas mga ka-idol. So, lift ko lang. Zoom in lang natin. Ayan. Nakita nyo mga ka-idol, so ang hirap kunin yan. Kasi malalim dito. So ilagay ko muna dito sa lupa itong nakuha ko na mga maliliit at balikan natin yan. Tingnan na natin mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Kita nyo. Ayan o. Oh. Ayan. Ay, sorry. Ayan mga ka-idol. Yan ang pinagmamalaki ko sa inyo na malaking bayabas na nakita ko kanina. So kaso, meron na siyang kagat ng langgam ata to. So, di na tayo paligid-ligid pa. Kunin na natin to. So, pak. Ayan mga ka-idol. Napitas na natin.
So, thank you bayabas. Meron na po akong makaing bayabas. So, ang sarap nito mga ka-idol. Ayan. So, ano man lang natin ng kutsilyo yung ano niya, yung kagat ng mga bird. So, tara mga ka-idol. So, yun ang ating nakuha ngayon. Wala tayong sisidlan ng bayabas. So, siyempre dito na lang sa sinina natin na sinuot natin. Yun naman ang ano eh. Yung ibang bayabas. Ayan. Ayan. At ilagay natin dito sa ating t-shirts upang madala natin lahat. Ayan po. So tara. Uwi na tayo mga ka-idol kasi meron na po tayong maraming nakuwang bayabas. Ouch! Nasangit. Ayan. Ayan mga ka-idol. So, marami na po tayong nakukuha. So, ayan, marami pa mga ka-idol, oh. So, kunin natin yan. Dalhin natin to lahat. Ayan. Ayan. Tapos doon sa banda sa taas mga ka-idol is, meron pa tayong iniwan na hinog din na bayabas. So, tara. Let's go. Ayan. Ayan ang mga ka-idol, oh. Kita nyo mga ka-idol. At, sana ba yun? Ayan. Meron pa dito mga ka-idol. So, kunin na natin. Ayan. So, uwi na tayo mga ka-idol. So, that's all for today's vlog video mga ka-idol. So, thank you sa inyong panonood sa aking videos. At sa walang sawang pagsuporta sa atin. So, thank you. Bye-bye. See you sa next vlog natin mga ka-idol. So, thank you.